no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon sa indagabos mga tugang. Good afternoon everyone. Kumusta po kamo ngunyan aldaw ning sap sa 7 kang bulan ning Disyembre 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan. Tango yung mga weekend na naman, Sabado na naman. Pakatapos ka itong Lunes hanggang Biyernes na nagtatrabaho. And of course, sa mga hospital, may mga trabaho pa yan. Sa mga karinderiya o sa supermarket. May trabaho pa manggiraray. But anyway, siguro mga tugang, may panahon man kita mag-day off. Kasi kaimportante baga magpahingalo. Ngani, ang makina ngani, nagpapahingalo. Kita pa kaya, pahingalo man. Anyway, kunya na weekend, syempre, sa aga naman kaya, December 8 na, So sa tuyang pag-uurlay mga tugang ang manunugod gani sa Marahay na Bareta sa aga. And by the way, dahil sa ang linggo is the Lord's Day. So tomorrow supposed to be this sa tuwing isa-celebrar ang Immaculate Conception. Kasi tuwing December 8 baga Immaculate Conception. Pero dahil siyempre si Maria ay hindi naman po Diyosa, siya po ay hindi naman siya mas mataas kay Lord, kay Jesus. So, siyempre, ngayon na Sunday, dapat kay Jesus is a Lord's Day. Kaya nga, sa December 9 po, ang Immaculate Conception. So, yan. Anyway, pag-uralayan tamang girarian sa Lunes. Pero, sa aga, Domingo, ika-duwang Domingo po kang Adviento. Ang bilis pakatapos kang first Sunday of Advent, second Sunday of Advent na natulos. Ang bilis talaga. Siyempre, handa tan sa ito yung mga sadiri. Sabi ko nga, kaso first Sunday of Advent, magayon po mga tugang na hindi lang natin pagandahin ang mga dekorasyon sa paligid, pero mas maganda, pabutihin, pagandahin, palaguin, pagtibayin ang ating magandang relasyon sa isa't isa, ang mabuting relasyon sa isa't isa. For after all, totoo naman ito dahil ang Diyos nakipag-ugnayan, nakipagrelasyon sa tao. Paano? Hindi lang nung nilikha niya ang mundo, kundi nang siya ay mismong nagkataang tao. Yun po mga tugang yan Kaya nga makikita natin na nakipagrelasyon at minabuti ni Kristo na yung the word incarnation nga baga, the word incarnation, the adjective that is incarnational. The incarnation means mga tugang, and the word was made flesh and dwelt among us. Ang tataramon o ang salita o ang berbo nagkatawang tao at nakipanahan at nakisumaro, nakisaro sa tuya, nakipamuhay sa tuya. Yan po ang ibig kong sabihin. Kaya nga God enters into a relationship. For after all, titingnan natin ang religion baga. The word religion, religare, is to bind again, meaning that we have to put ourselves in relationship with God. For after all, totoo naman talaga ini. What matters in this world are not the achievements that you have done or what you will achieve or whatever ganon, mga project. What matters in this world is our relationship. How are we treating each other? At how are we loving each other? Kaya sabi ba ng Panginoon people may know that you are my followers if you have love for one another. Hindi hindi naman sinabi ni Kristo na people may know that you are my followers if you have just been doing my religious obligations, whatever. No.
Hindi. Ang sinasabi, if you have love, and what is love? Relationship. Importante mga tugang yan. Sabi nga ba ng Panginoon, sabi bagay, not all those who call me, Lord, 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 will enter the kingdom of heaven. But only those who love the Lord. Okay? And how do we love the Lord? We have to keep His commandments. And what is commandments? The commandment of love. Yun naman talaga relationship. Kaya pagbutihin natin po ang ating relasyon sa isa't isa. Yan. Okay? Kaya nung first Sunday, mga tugang, ibalik lang natin ito. Parang at least mayroon tayong idea, review baga. Nung first Sunday of Advent, we were reminded that everything in this world is passing away. Or everything in this world is temporary. And there will be the second coming. And in the second coming, let us be happy. Why? Because the redemption is near at hand. Because nandun na po ang liberation. Kaligtasan na eh. Hindi ka ba magiging masaya pag ikaw ay nabalitaan mo na nandyan na ang iyong kaligtasan. Pag sinasabi para may sakit, pag sinabi ng doktor na, ay, nawala ka na ng sakit, nawala na yung cancer mo, di ba? Ang saya-saya mo. So, ganun din po. Just imagine, halimbawa, ikaw ay, nag-capsize yung boat, pagkatapos kayo ay nandun sa isang isla, pagkatapos ano ang nangyari? So, nandun kayo sa isla. At mabuti na lang, mayroong mga nag-rescue sa inyo, may nagligtas sa inyo. Hindi ka po ba magiging masaya? And that should be the conduct, that attitude during the second coming. Hindi po out of fear. Kaya sabi, stand erect. Ang sabi ng Panginoon do not fear. Kasi po ang takot, mga tugang, ay talagang nakakapag-paralyze. Nakakaparalyze talaga ang takot. At kung titingnan natin, what we need is not fear. Fear is useless. But what we need is faith or trust in God. Yan po ang siguro maganda pag natin sa Paskong ito. Are we growing really in our Catholic faith? Ito bang ating pananampalataya, yung pagtiwala ba natin sa Diyos talaga ay lumalago? O tumitibay? Paano ba natitibay? Anyway, yung pananampalataya natin sa Diyos, tumitibay din ito. Kahit sa panahon ng tayong ay nahihirapan, mga pag-uusig, yung mga difficulties, ay tumitibay. Parang ganito po yun. Just to give you an example. Yung halimbawa, yung puno na palaging binabagyo, ano nangyayari doon sa puno? Kahit natumba na yung natumba yung puno ng bagyo, ano ang ginagawa? Bumabangon pa rin yung puno. Tulad yung tanim ko dito sa UST Legazpi, yung mga mangga diyan. Matagal na po ay itinanim ko pa yung noong 1997. I have planted 150 mango trees, but meron pang na mga naiwan dito. At makikita pa rin pag pumasok kayo dito sa UST, yung mga mangga dyan. At makikita natin mga tugang na iba talagang natumba na pero tuloy pa rin. Pero masasabi ko, matibay, hindi talaga namatay kasi sa kabila ng ng bagyo, makikita natin na patuloy ang kanyang pakikipagtunggali. Sabi nga, pakikipaglaban. Ganun po yun. At nagiging matibay. Ganun din sa pananampalataya natin. Although, minsan nasusubok tayo sa ating pananampalataya, minsan tayo ay nangihina, pero ang nagpapalakas sa atin yung pag-asa natin sa Diyos na hindi tayo pababayaan. Mahal tayo ng Diyos. Yun po mga tugang, yung pagtiwala. Kaya siguro maganda ngayon Paskong ito. Ang tanong ko po ay ito. Ang iyong paniniwala sa Diyos tumitibay o umihina? At kung tatanungin natin, bakit naman kayo umihina ang pananampalataya? Siguro kulang sa exercise. Exercise of faith. Kasi alam mo, parang katawan yan Pag ang katawan natin hindi nag-exercise, humihina.
nawawala tayong muscle. O, kaya ganun. Ako po, pag umaga, at least counting stretching, counting push-up, counting importante exercise eh. Exercise, parang sa ganun, physical exercise, nagkakaroon ako ng lakas physical. Sa spiritual exercise, ganun din po yun. Ano pang spiritual exercise natin? Yung pagdarasal, pagsisimba, paggawa ng kabutihan sa kapwa, pagpapatawad, at lalong-lalo na ang magandang pagsasabuhay ng ating buhay Kristiyano. Yan po exercise natin. Spiritual exercises. Yan po ay nakapagpapatibay ng ating pananampalataya na kahit dumating anumang mga pagsubok ay malalampasan natin. Bakit? Malakas ang ating tiwala sa Diyos. Kaya mahalaga po ito na let us exercise our faith, not fear. Yun po. Anyway, sa pagbalik, aking babasahin mga tugang ang mabuting balita sa araw ng bukas. Ikaduwang Domingo kang Adbiento, December 8. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod.
Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the 2nd floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number 1. Always at your service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, good afternoon once again mga tugang. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping Unyanal daw ning Sabado, Pecha 7 kag bulan ning Disyembre 2024. And by the way mga tugang, ini po sa round tape as live da kami mga Dominicans digdi sa UST Legazpi ay maduman po kasi sa Manila because we will have the celebration of the province, no? So 53 years na po ang Dominican Province of the Philippines digdihos sa Pilipinas. Pero matagal na dumating dito ang 1587 yata, hindi ba? I think so, ano? So yung Dominican
Pero yung Kastila dati, pagkatapos naging Pilipino na. So, yung pagkatatag, naghiwalay kami sa mga Kastila noong 1971. Kaya ngayon, 53 years old na po. At doon gagawin sa UST Manila ang aming celebration. Okay? So, and doon sa Manila, syempre meron kaming ang tawag namin SOPA. Hindi SONA. Ano ba yung SOPA? State of the Province Address. So yung aming prior provincial, yung superior me, ay magkakaroon ng address. So the situation of the province, at kung ilan ang mga Dominicans dito sa Pilipinas. Actually, meron po kami diyan sa Indonesia, Sri Lanka, meron kami sa Gibraltar, meron kami sa Malta, at of course sa digdi sa Mission may Mindanao, may Luzon, may Bisaya, at may Babuyanes pa rin kami. Nandun po ang Mission me. But anyway, yan po kaya ako po nag-record. Anyway, balik kita Giraray sa tuyang pinag-urulayan, Pero bago pala kita duman sa mabuting balita ng Panginoon o sa mga babasahon para sa aga, December 8, gusto ko muna kamong tawaning magayo na sabi niya na ibang sabi nga, we have to spread happiness. Malapit na ang Pasko. Paano natin ikalat o isiwalat o ibahagi ang kaligayahan? So it is said that there are two ways to spread happiness. Pag ang maganda na kapag tatao kita ng kaugmahan. Sabi nga, be the light that shines or the mirror that reflects it. Pwede yun. Either you become the light or you become the mirror. Okay? So, the light that shines or the mirror that reflects. So, yun po nga tugang ano ka? Light or mirror? Okay? Actually, sabihin ko, ako ay mirror. Kasi ang light ay walang iba kundi si God. So, I have to reflect God's love, God's life. Yan po yan. Kaya like a mirror. And sabi nga, at the same time, para makapag-spread kita ng kaugmahan, let no one come near us without feeling the goodness of hearts. Kaya pag sisema na nadulok sa tuya o lumalapit sa atin, talagang nagiginiwahan. Hindi yung nagkakaroon ng sama ng loob. Okay? And then, for we make a living by what we get, but we make life by what we give. Okay? So that's why we have to be an instrument in spreading happiness to all. Okay? Tandaan natin, happiness is only real when shared. Okay? Kung ang tunay na kaligayahan ay nagiging totoong kaligayahan kung ito ay ating ibinabahagi. So ngayon, ibabahagi ko na po mga tugang ang mabuting balita sapagkat ang mabuting balita ay nakapagbibigay sa atin ng kaugmahan o kaligayahan. Bukas, ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Baruch, chapter 5 verse 9. Okay, ito po basahin ko na para at least meron kayong alam kung ano ang babasahin first reading bukas. Jerusalem, hubarin mo na ang lambong na panluluksa at isuot mo ang walang hanggang kaningningan ng Diyos. Maganda pala ito Maliwanag kaningningan ng Diyos ang dapat ang ating isuot. Hindi yon panluluksa. Maganda. Balabal mo ang kanyang katwiran at iputong mo sa iyong ulo ang korona ng kadakilaan ng Diyos na walang hanggan. Okay? So, napakaganda ang mga mga salita dito Talagang maganda. Korona ng kadakilaan ng Diyos ang na walang hanggan ang ating ipatong sa ating mga ulo. Patuloy tayo. Itatanyag kanya sa lahat ng dako. Tatawagin kang kapayapaan, bunga ng katwiran at karangalan ng pagiging makadiyos. Yun, ng mga tugang maganda pala. Prince, magiging tayong mga instrument of peace. Okay? Jerusalem, tumindig ka at umakyat sa mataas na burol. Tingnan mo ang iyong mga anak
na nasa tawag lamang ng Diyos na banal ay natitipon mula sa silangan hanggang sa kanluran. Nagagalak sila pagkat hindi sila kinalimutan ng Diyos. Oy, napakaganda, no? Hindi nakakalimot ang Diyos. Ang tao nakakalimot, pero ang Diyos hindi nakakalimot. Hindi sila nakakalimutan ng Diyos. Tandaan mo, itong mga salitang ito talagang nakapagbibigay sa atin ng lakas at nakakapagpasaya sa atin. Kaya magalak tayo kasi hindi tayo kakalimutan ng Diyos. O patuloy tayo. Sa utos niya ay lilitaw ang maraming mababangong punong kahoy upang liliman ang Israel. Aakayan sila ng Diyos at babalik silang masaya sa pangalaga ng kanyang habag at katwiran. Tingnan mo, dahil sa habag ng Diyos, at liligaya sa liwanag ng kanyang walang hanggang kaningningan. Yung liwanag kanina sabi ko ito mga kaibigan, ang mabuting balita ng Panginoon sa unang pagbasa, nagpapaalala sa atin, na marami tayong matututunan dito na unang-una, tayo ay sabi nga dito, yung kaningningan ng Diyos ang ating isuot, para makilala ang Diyos hindi, sabi nga, hubarin mo na ang lambong ng panunuksa. Ay mahalaga ito At sabihin natin na ipatong na natin sa ating ulo ang korona ng kadakilaan ng Diyos. Yun, na walang hanggan. Yan ay napakahalaga. At ito pa, napakahalaga ito. At maggalak tayo pagkat hindi tayo kinalilimutan ng Diyos. Yan. So marami tayong matututunan dito sa unang pagbasa, ha? Yan. Anyway, mga tugang, punta tayo sa Salmong Tugunan. Sa Salmong Tugunan, mga tugang, ay ito po ang ating itutugon. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Yun. Ano bang kinatutuwa natin? Dahil ang gawa ng Diyos ay dakila. Yan. Kaya nga, palagi tayong maging masaya. Sabi ko kanina maging masaya tayo, spread happiness. And happiness can only be real when it is shared. Kung hindi pwedeng sabihin natin, ang ako lang ang masaya, hindi kayo masaya. Dapat masaya tayong lahat. Okay? Sa ikalawang pagbasa, ito po ay hango sa sulat ni Pilemon, okay? Kabanata 1, talata 4 hanggang 6, 8 hanggang 11. Basahin ko na po. Ang aking mga panalangin para sa inyo ay laging puspos ng kagalakan dahil sa inyong tulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita tungkol kay Kristo mula nang ito ay inyong tanggapin hanggang sa kasalukuyan. Okay? Ano na naman talaga dito? Kagalakan na naman. Kanina, ganun din. Magalak tayo. Magalak kayo sapagkat hindi tayo kinakalimutan ng Diyos. At dito naman pinapaalala sa atin ni San Pablo, magalak tayo. Yun kagalakan dahil sa inyong tulong sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Yan, mapuspos tayo ng kagalakan. Napakaganda. Tuloy tayo. Tinitiyak ko sa inyong ang mabuting gawa na pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Kristo Jesus, second coming. So ipagpatuloy natin ang kagandahang loob, ang mabuting gawain. Tuloy tayo. Idanalangin ko sa inyo na mag-ibayo ang inyong pag-ibig at masangkapan na malinaw na pagkilala at malawak na pag-unawa upang mapili ninyo ang pinakamahalaga na sa lahat ng bagay. Yan yung talaga naman, di ba? Piliin natin ang mga mahalaga, hindi importante. Sa gayon, pagdating ng araw ng pagbalik ni Kristo sa second coming, ito po ay mahalaga. Darating ang Diyos, hindi natin alam kung kailan. Si Kristo bilang paghukom. Dito, ang unang pagdating ni Kristo, mga kaibigan, ay tagapagligtas. Okay? He came to save us. Emmanuel. God is with us. At the same time, Joshua, Savior. He came to us as a Savior. The first coming. And second coming, Jesus will come to us as a judge. Hindi na po Savior. Kasi siniligtas na tayo. Pero ngayon, anong ginawa natin? Sumunod ba tayo sa Kanya?
Jesus will come as a judge, no more as a savior. Okay? So, sa pagdating ng araw pagbalik ni Kristo, matatagpuan ninyong malinis. Yan ay paalala sa atin. Walang kapintasan at puspos na magandang katangian kaloob sa inyo ni Jesucristo sa karangalan at kapurihan ng Diyos. Yan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita. So, sa ikalawang pagbasa, tayo pinaalahanan mga tugang na sa pagbalik ni Kristo sa second coming, dapat tayong mabuhay at matagpuan tayong malinis, walang kapintasan, at puspos ng magandang katangian kaloob ni Kristo sa atin nang tayo iniligtas. Okay? So ulitin ko mga kaibigan, na ang unang pagdating ni Kristo dito sa mundo, He was a Savior. Okay? Okay? Namundag siya parang iligtas tayo. Ngayon, ang pagdating ni Kristo sa pangalawang pagdating, hindi na as a Savior. He will come to us as a judge. Ano? Ang para bang sinasabi na, dito na tayo magbibigay ng accounting. Kaya nga, napaalala sa atin dito, dapat tayo ay sa pagdating at ang araw ng pagbabalik ni Kristo, sana matagpuan tayong malinis. At the same time, tayo ay magalak. Mapusapos tayo palagi ng kagalakan dahil masaya tayo dahil kasama-sama natin ang Diyos. Huwag tayo maging masaya at hindi tayo magiging masaya pag hindi natin kasama ang Diyos. Babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Ang oras tabi ko niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord.
Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. Ini po sa rong tape as live. Si Father Butz po yaon sa UST Manila. Kasi meron kami celebration 53rd anniversary ng Dominican Province of the Philippines. Okay? So anyway, mga tugang, ngayon ay tayo dumako na po tayo sa ebanghelyo na babasahin para bukas. Okay? Ang ebanghelyo para bukas, mga kaibigan, ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 3, talata 1 hanggang 6. Okay? So there are 6 verses. Basahin ko na po, mga tugang. 15 taon noon ng paghari ng Emperador Tiberio, si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea, si Herodes ang tetra sa Galilea, at ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Itoria at Traconite. Si Lisanias ang tetra sa Abilenia, si Anas at Caipas naman ang pinakapunong saserdote noon. Okay, so dito makikita natin, binibigay sa atin ang historical background. Na ibig sabihin, itong nangyaring ito ay totoo. Kaya matatagpuan natin, di ba? Sa Roman Empire, yun. Yung mga emperador. So ito po ay dito sa first na verses ipinapaliwanag sa atin, mga tugang, na ang history na nilalagay ang lugar at ang kapanahunan. Ayun, ay talagang historical po naman talaga. Patuloy tayo. Noong panong iyon, nasa sa ilang si Juan, anak ni Zacarias. Okay? So in other words, yun na panahon ito na mayroong isang tao na nagngangalan si Juan Bautista, anak ni Zacarias. Dumating sa kanyang salita ng Diyos, kaya nilibot niya ang mga lupain at magkabilang panig sa Jordan at nangaral. Ang pangaral niya ay ito: pagsisiya ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos, wika niya. So makikita natin si Juan Bautista po ay nangangaral, at ang tema niya sa pangangaral ay walang iba kundi pagsisihan ang mga kasalanan at talikdan na yan. At yun nga, magpabinyag na, ibig sabihin tanggapin na natin ang kapatawaran ng Diyos upang tayo mapatawad. Okay? O patuloy tayo. Sa gayoy, natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaiah. So dito, mga kaibigan, na lahat ng mga mangyayari ay na-prophesy na ipahayag na kahit doon sa lumang tipan. Kaya napakaganda po, mga kaibigan, na yung Old Testament was the preparation and the New Testament was the fulfillment. Okay? So ito ang sinasabi ng isang sumisigaw dito sa Isaiah, Prophet Isaiah. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilan: ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas, tatambakan ang mga bawat lambak at titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko-liko at papatagin ang daang baku-baku, at makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Mga kaibigan, dyan po nagtatapos ang mabuting balita o ebanghelyo para bukas ng ikalawang linggo ng Adbyento, December 8. At ito po ay mula sa ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 3, talatang 1 hanggang 6. Napakaganda, Napakaganda po ito. Napapaalala sa atin, na isang tao ang pinadala parang ihanda. Kaya, so ang paghahanda? Anong magandang paghahanda? Siguro magandang paghahanda, mga tugang, sabi ko nga sa simula, ay hindi lang yung pagpapabuti ng dekorasyon, kundi ay ang pagpapabuti, pagpapaganda ng relasyon. Halimbawa, ngayon, maganda po siguro ang paghahanda ay hindi lang sa pagdarasal. Ang maganda ngayon, paano tayo makapaghanda? Siguro, sabi nga sa Bicol, maghurup-hurup kita, At the same time, magkumpisal. Kasi, alam mo, ang sakramento ng pagpapakumpisal o pagkukumpisal ay nakapagpapagaling po yan. At nakakalunas po yan. Sabi nga, ito po ay
itong gamot, ito po ang gamot sa relasyon, forgiveness. Kaya nga napagaganda ang ating relasyon sa paghingi ng kapatawaran. Ano? Kasi hindi tayo dapat nagmamagaling or self-righteous. Kasi ito na ang problema sa buhay natin minsan. Nagiging tayong self-righteous. Ano? Ako yata ang banal dito. Ako yata ang magaling dito. Ako yata ang pinakamatalino dito. Yan ang problema sa atin. Wala tayong kakapakumbabaan. Ano? Kaya sabi dito ni Juan Bautista, ang kanyang pangharal ay pagsisihan, ano, at talikdan ang mga kasalanan sapagkat ito po ang hadlang sa magandang relasyon sa Diyos at sa kapwa, sa ating sarili din. Ano, kung pagsisihan na natin ang talikdan ng ating mga kasalanan, lalo ng kasalanan ng kayabangan, kasalanan ng magmamalabis, ano, paghuhusga sa kapwa. Yan, kasalanan po yan. Kung dapat kaya mahalaga dito, talagang talikdan, ano? Talikdan. Pagsisihan at talikdan. Ibig sabihin, yung talagang hindi lang lalayuan, kundi talagang hindi nagagawin. Ano? Parang sa ganun, sabi nga dito, ito ang sabi dito na si Juan Bautista, pinakilala kung sino siya. Siya po ang tinig, ano, na sumisigaw sa ilang at ihanda ang daraanan ng Panginoon. Kaya nga kita, mga Kristiyano, tayo ba ay nagiging tulad ni Juan Bautista na nagiging tagapaghanda? Tayo ba ay nagiging tagapaghanda ng parang ang Diyos ay makapasok sa atin? Yung tawag kong Incarnational Campus Ministry dito sa UST Legazpi. Yung we allow God, ano? Allow God, do we allow God to be reborn in us once again this Christmas? Ano? Allowing God. Yung bang hayaan natin, payagan natin ang Diyos ay muling magkatawang tao. Paano? Sa pamamagitan natin, mga Kristiyano. Parang makita nila si Kristo sa mga Kristiyano. Ay, yung problema ngayon nakikita kaya ng mga hindi naniniwala kay Kristo, si Kristo sa mga Kristiyano. Kaya minsan mayroon ako narinig paano ako magiging Kristiyano kung mga Kristiyano yan hindi naman nila isinasabuhay ang buhay ni Kristo. Parang hindi sila Kristiyano, hindi naman nila sinusunod si Kristo, hindi naman nila ginagaya si Kristo. Ano? Alam mo, paano natin magaya si Kristo? Ang isa lang naman dito, hindi naman dapat magpahaba tayo ng buhok, gumamit tayo ng kanyang mga damit. Hindi po yun. Ang importante, gayahin natin ang kanyang mabuting halimbawa. Ano ay mabuting halimbawa niya? Ano? Yung pagmamalasakit, pag-unawa, yung pakikiisa, hindi pangusga, yung sinasabi accompaniment, nakikilakbay siya sa atin, yung bang nakikisa sa paglalakbay, hindi niya tayo iniiwan. Sabi nga doon sa first reading, napakaganda po ito magalak tayo sapagkat hindi tayo kinakalimutan ng Diyos. Iyon po yun na muli, maipakita natin na may Diyos pala. Kasi sino bang magpapakilala tungkol sa Diyos? Hindi ba yung mga naniniwala sa Diyos? Sino magpapakilala tungkol kay Kristo? Hindi ba yung mga Kristiyano? Lalo mga Katoliko. At ito po, hamon sa atin ito Kasi, alam mo, marami din ako mga kaibigan ng mga born again. Kaya minsan, humahanga ako sa kanila talaga, Kasi talaga, pag oras kami nag-uusap, pinag-uusapan namin tungkol sa Diyos Pero minsan mga Katoliko, mga kausap kong Katoliko, pinag-usapan namin yung buhay ng may buhay. Chismis po yan pero alam mo, ito po sana bato-bato sa langit tamaan, huwag magagalit. Kung magalit kayo, baka tinatamaan talaga kayo. Totoo naman ito po, pag ako'y nakikipag-usap sa mga kapatid ko, mga hindi Katoliko, mga born again, ang kadalasan na pinag-usapan namin ang tungkol sa Diyos tungkol sa Diyos, yung salita ng Diyos. Pinag-usapan natin kung ano ang ginawa ng Diyos sa buhay mo. So yun, sa atin mga Katoliko, ang pag nagtitipon-tipon tayo, pinag-usapan natin, alam mo ba si pare, babaero
Ano? Alam mo yung ganito, yung bossing namin, ganyan. Ano ba? Paninira ito eh. Kaya ang sarap na ako po nakikiusap ako sa mga protestante, no. Ang sarap minsan makipag-usap sa kanila. Bakit? At the end of the day, ang sarap ng pinag-usapan natin tungkol sa Diyos eh. Ano? Sana tayo mga Katoliko ganun din, ano, na pag oras na magtipon-tipon ang mga Katoliko, pag-usapan natin ang tungkol kay Kristo, ang tungkol sa Diyos, hindi yung tungkol sa mga buhay ng buhay o problema ng hanap buhay. Ay, alam mo, sasabihin ng mga protestante na, alam mo, talaga, ang Diyos talaga napakabuti sa akin, ano, tingnan mo, hindi ako niya pinababayaan. Wow, yung marinig mo yung mga salitang ganun, nakakapagbigay ng tibay ng loob at ginawa. Sana po, ito pa, naano ko lang kasi na-experience ko po yan. Siguro, iba-ibang experience natin, ano. But anyway, ito po na-experience ko. Ano, kasi may kapatid po kasi akong hindi po Katoliko, ano. Pero hindi kami nag-aaway, ano. Kasi pinag-usapan namin tungkol sa Diyos. Kaya hindi kami nag-aaway eh. Hindi pag-usapan namin ang tungkol sa pera, ang tungkol sa isa't isa. Mag-aaway kami. Pero alam mo, pag pinag-usapan namin ang tungkol sa Diyos, hindi kami nag-usap ng mga doktrina, of course. Pinag-usapan namin yung pag-ibig ng Diyos, pagpapatawad ng Diyos. Napakaganda po yan. Sana ganun din tayo. Tayo mga Katoliko, sana pag tayo nagtitipon-tipon, ito malapit na yung Christmas, ano, sa mga Christmas party, ano kayo pag-usapan ninyo? Tungkol ba sa Diyos o tungkol sa buhay ng may buhay? Babalik muli si Padre Woods pagkatapos sa mga paalala. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang tercer distrito. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tugang, balik po kita gararay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At ito na nga, pinag-usapan natin ang mabuting balita, ang mensahe ng Diyos sa araw na ito ng ikalawang Domingo kang Adbyento. Yun, okay? May kwento po ako sa inyo, of course, nabasa ko po ito kasi maganda ito. Ngayon na Advent kasi maganda ang pagnilay-nilayan. Ito kasi nga, di ba, sa binasa natin sa first reading, second reading, and sa gospel, ang pinaano dito na talayo ay palaging maghanda. Pinaghahanda tayo nga doon sa paghandaan natin ang buhay na walang hanggan. Alam mo, itong season of Advent ay magandang panahon ito para sa tinatawag natin self-examination leading to self-reform. Magayon ba sa Tagalog, parang pagnilay-nilayan natin, suriin natin ang ating mga sarili, parang tayo ay magkaroon ng pagbabago. Self-examination to self-reform. Yun. Alam mo, mahalaga po ito God's kingdom is a rule over man's hearts. So, hindi ba? Noong 2 Sundays ago, we celebrated the King of Kings, the Christ the King. At ang tanong, ang kaharian ba ng Diyos ang talagang naghahari sa ating mga puso? At the same time, ito to belong to it means to change of heart. Ay may pagkabagbabago. Okay? So, dito sa Ebanghelyo, sa first reading, sa second reading, at saka sa gospel, ini-emphasize dito ang ating pagbabago. Okay? Emphasize na yung tinatawag sa English, inner transformation. Sabi nga, tandaan natin mga tugang, sabi sa Mark chapter 7, verse 21, for it is from the deep recesses of the heart where evil comes. Totoo naman sa tuyang mga puso. It's in the heart. Kaya pag-isipan natin, sa mga puso natin, pag nilay-nilayan din natin, pagsuriin natin sa ating mga puso, ano bang puso meron tayo? Puso na makadiyos? O puso ng pag-ibig? O it's in the heart, sabi nga, where the seed of greed, greed, yun talagang katakawan, hatred, adultery, and injustice nabubuhay. Okay? Alam mo, there is the story. The happy hypocrite. Alam ba ninyo ito? And itong happy hypocrite. Okay. The happy hypocrite is the name of the story written by the late Max Beerbohm, one of the most respected writers of the century. It is the story of a man named Lord George Hall. Okay? A man with no scruples. Okay? A terrible villain who not only is mean, na grabe, mean, but looks mean. Grabe talaga, grabe ng kalupitan, malupit pa talagang tingnan. Just looking at his face, makita mo lang ang sa iyang pandok o kamukha lang, ang mukha is enough to put one mortal fear. Matatakot ka talaga. Kay Lord George Hall now falls in love with a beautiful and innocent maiden named Little Miss Mare. Okay? So si Lord George Hall ay medyo na in love kay Little Miss Mare. But she refuses his offer of marriage, saying, I can never be the wife of a man whose face is not saintly. So gusto kasi ni Miss Little Mare maging banal si Lord George Hall. Okay? So as a result, George Hall engages the service of a finest mask maker in the land
who fashions for him the maskara, of a saint. So nagmukhang santo siya. Perfect in every detail. Again, Lord George Hall seeks the hand of this beautiful and innocent little Miss Mayor. Okay? But at this time, he is wearing saint's mask. So, nagmaskara nga lang siya And she accepts his offer of marriage. Minute by minute, hour by hour, day by day, Lord George Hall does everything he can to keep up the hypocrisy. Yun. So, nagbalat kayo na lang siya. So, nagbalat kayo. Parang sa ganun, matanggap lang siya ni Little Miss Mayor. Okay? So, yun, nagbalat ka. Kaya nga, in short, he tries to act like a saint. Ayun, maganda. Naging siyang parang, ayun na nga, maging parang santo-santo siya. Na kahit hindi naman talaga santo, pero he tries to act like a saint. He is careful always to portray himself as a kindly, unselfish, patient, and attentive husband. He is especially careful not to reveal any of his evil tendencies. Kasi kung titingnan natin, sa loob niya ay talagang masama pa rin siya. Pero dahil nga siya nagmamaskara, naglagay ng maskara na parang santo, so ginagawa niya ang parang maging santo. He is successful in maintaining this saintly image until one day when he encounters an old enemy who sees through the facades and tears off the mask in front of the Lord's Hall lovely wife. Tingnan mo, may nahiling pala siya. Alam mo, hindi mo talaga matatago, hindi ba? But when the mask has been torn away, a saint's face is revealed. Hindi pala to, nagbalat kayo lang, nagmukhang ka lang, mukhang mabait, pero hindi naman pala mabait. Ikaw pala si Lord George Hall had actually become the person he was trying to be. Minute by minute, hour by hour, and day by day, practice made him perfect. Kaya nga, napakaganda, no? Nagsimula sa pagbabalat kayo o pagsasabi natin pagiging hypocrite, pero later on naging banal. Tanda natin, practice makes practice daw makes perfect. Practice to become perfect. Okay? So, yun po ang nangyari. So actually, ganun po yan. The spirit of Christmas message, mga tugang, minute by minute, hour by hour, day by day, practice becoming a beautiful, loving, caring person. Yan po ang maganda. Kaya siguro, itong pangapunan ba nga ni Juan Bautista, sa panahong ito, parang tumalikod sa ating kasalanan. Instead of practicing what is evil or what is sinful, let's practice being a saintly person. Tulad ng ginawa ni Lord George Hall. Sa pag-akala, para makuha nga niya ang kamay ni Little Miss Mayor, nagmukha yun. Hanggang naging kamukha niya talaga ang maging santo. Yan ba nagmukha, kamukha lang. Hanggang later on, magiging kamukha ka na talaga ng santo. Yan. Kaya practice. Kaya nga, sabi nga, dito sa mundong ito, we have to practice living our saintly life. Yung practice tayo. Practice loving. Practice caring. Let us practice forgiving people. Let us practice being kind. Practicein na natin. In other words, isagawa. Yan ang naman hindi lang ibunganga. Mga bunganga, or wala tayo hanggang sa salita lamang, kundi hindi po. I-practice. Sabi nga, isabuhay. Parang maging kamukha na talaga tayo. Yan. So sabi nga dito na, until, practice becoming beautiful, loving, caring person, God made you to be minute by minute, hour by hour, day by day. Tandaan po natin,
when God created us, He made us beautiful. He made us good. Kaya tingnan mo sa Genesis, after each day, and God saw it was good. Yan. Kaya nga, ganun pa rin ang imbitasyon sa atin. Practice becoming good. Okay? Practice living in defiance of everything in this world. Alam mo, dapat labanan natin, sabi nga, let us practice doing good. Sabi dito, kasi ito po ang hamon sa atin. Practice living in defiance of everything in this world. Kaya ito po ang tentasyon. Okay? Talagang nandyan po ang tentasyon. You can be sure that morally crooked ways in you will be strengthened. Rough edges or personality will be made smooth. Yan na po importante sa buhay. Ito po hamon sa atin. But anyway, inapod din naman tayo ng orasing pamamaaram. At habang nagre-record po ako, nagbiglang nag-brown out. Mabuti na lang, mayroong UPS ako. Kaya narinig niyo, chik. But anyway, ito po si Father Boots. Nagpapasalamat po ako sa technical natin at sa item production. Muli, si Father Boots nagsasabi, remember always, we are all a blessing. Bye-bye. See you on Monday. Bye-bye.